So guys, ito po, bagong gawang bahay lamang. Ayan po, nakikita natin. Napakaganda ng tindig at meron po itong roof deck. And then guys, sa katayuan po na itong bahay ay 35 days pa lamang to mula nung ginawa. At ito po ay sinimulan nitong January 28, 2024. So ito po ay ibinahagi sa atin ng kaibigan nating kontraktor. Ang bahay na ito na another satisfied client na naman po ng kanilang grupo ang natanggap at ito nga po ay ongoing pang ginagawa. Abang ito ay ginagawa, ay ibinahagi sa atin. At ito ay para mailathala at maibahagi din sa inyo yung ganitong sukat if ever na magpapagawa kayo at ganito rin klaseng design. Eh para mapagbasihan nyo rin ng idea sa inyong pagpapagawa ng pangarap na bahay. And take note guys, if ever na gusto nyo rin magpagawa dito sa contractor na ito, ay nasa dulo po ng video ang kanyang number at FB ay pwede nyo po siyang tawagan at mag-inquire kayo. So ang tanong, magkano nga ba aabutin ang gastos sa ganitong klasik at kalaki at kagandang bahay. So ito po pag-usapan na agad natin yan. So guys, ayon po sa details ni Foreman, na ang sukat po ng bahay na ito ay 13 meters by 9.5 meters. So medyo malaki-laki rin po ito at ito nga po ay nagtotal ng 123 square meters. And guys, ito po ay may dalawang kwarto at dalawang toilet and bath. Meron po itong tatlong terrace Ayan, nakikita po natin sa video. And then guys, kitchen and dining area at sala na maluwang. Isang laundry area. At then nga nakita, meron nga po itong terrace at meron pa rin po siyang mga pasimano. And then guys, ito po. Sa puntong ito nakita natin starting ng layout. Hanggang sa nag-file ng hollow block at yung mga bakal na ginamit, nakita po natin ay talagang matitindig at magaganda ang klase ang ginamit dito. Lalo na dito sa steel trusses. So ito po ang pag-usapan natin. Sa steel trusses po ay gumamit siya dito ng channel bar. At yan po ang kapal ay 2x4 at ito po ay 12 piraso ang kanya'ng nagamit dito sa bahay na ito. And then sa C purlins naman po ay gumamit siya dito ng 2x3 ang sukat at 1.5 ang kapal at nakaubo siya ng 32 piraso. And then guys, sa mga yero naman nakita natin at meron na nga Ito naman ang ating pag-usapan at ayon po kay foreman dito po sa kanilang yero ay ginamit niya ay long span rib type. At ito po ay 0.5 ang kapal at ang haba po nito ay 8.5 meters at 10 piraso po. And then meron siyang ginamit din na 6.5 meters at nakagamit siya dito ng 3 piraso. And then meron din pong itong ginamit na pasya board at 2 x 8 po ang sukat or lapad. At ito naman po ay 8 piraso. At yan nga po ang mga materyales na ginamit sa kanilang steel trusses and color roof. And guys sa structural naman ito Pinaka importante po ito Pakinggan nyo po mabuti Sa ganito pong sukat na 123 square meters Dito po sa mga hollow blocks Ay nakaubo sila ng 3,800 piraso And then guys sa mga simento naman po Ayon po kay Foreman ay ito ay nakagamit sila ng 420 bags na simento And then sa mga bakal naman ay dalawang klase lamang po ang ginamit 12mm at 10mm Guys sa 12mm po ay umubos si sir ng 220 pirasong 12mm. And then dito naman sa 10mm ay nakagamit siya dito ng 350 pirasong bakal. So ayan guys, nakita natin ito na po yung spiral na hagdanan papunta sa roof deck. At nakikita nga natin yung pinakapasimano or balustre niya sa taas ay mga tubular na 2x2. Ayan, nakikita natin buo ng forma ng bahay at talagang napakaganda nga po yun At ito nga, malalaman natin kung magkano ang budget dito na binigay sa atin na detalye ni Foreman. So tuloy po tayo. Guys, ang location po ng bahay na ito sa Barangay Kalbuig, Malasiki, Pangasinan. And take note, ang location po ni Foreman ay Pangasinan din. Pero any point of Luzon po, pwede raw po silang gumawa. Kaya if ever na magpapagawa ka ng bahay, kahit sa ka man sa Luzon, ay mag-inquire ka dito at pakita mo po yung perspective house or yung picture na pwede mo ipagawa at pwede po kayong mag-inquire sa kanila at mag-pacotation. Nasa dulo po ng video ang kanyang number at FB at ay eh, pwede mong direktang kausapin about dito. So ito po, meron pong full video house tour nito. Makikita po natin yung loob mismo, yung mga designs ng kisame, wall at talagang napakaganda. Kaya ito po, tuloy po tayo. So guys, ayon po sa details ni Foreman. Dito po sa bahay na ito, malaki po ang sukat. Pero kung maliit lamang po ang inyong papagawa, depende po sa sukat at location nyo. At yan nga, ipopropose nyo po yung picture at magkakasundo po kayo kung magkano po ang magiging kontratahan o labanan dito. So ito po ay although kontrata, ibinahagi niya sa atin at para makita yung quality ng pagkatrabaho niya sa mga project niyang ginagawa dahil marami na po siyang ginawang bahay na iba't iba na naipost na rin natin. So nandito na po tayo sa part ng loob guys. Ito po, nagkakabit na nga po sila ng kisame. At ang ginamit po dito, metal firing and hardy flex. So, ayan. Makita po natin guys, unti-unti at ito nga nabubuo na. And at nagpipintura na rin. At konti na nga lang ay mapu-full finish na ito. Pero i-update pa rin natin kayo hanggang sa ito yung full finish. So, ito po, panoorin po natin yung full video house tour nito. At makikita nga natin yung loob mismo ng bahay. Ay talagang maaliwalas dahil malaki nga ito. At meron dalawang kwarto, dalawang toilet and bath. At ito ay 123 square meters kabuuan. Ayan, meron pong roof deck, terrace, tatlo. Ito po, siya sa at panoorin natin mabuti. So guys, ayun po kung napapansin niyo, pinapakita po natin yung paligid habang ito ginagawa. And then ito po yung spiral na stair niya papunta sa taas sa roof deck ay nat kumpleto na rin. And then ito naman yung mga paligid niya ay nat nakikita natin akyat tayo sa taas para makita po natin yung view at yung setup po ng pagkagawa nila dito sa roof deck. So ayun, kumpleto na rin po, may spandrel na at lalo yung loob guys, makikita niyo yung kanilang kisame. Ay pwede niyo ring gayahan ng idea at design nito. So, ito, napakaganda po ng ibabaw. Ayan, pwede po kayong gumaya ng ganitong design at i-edit nyo lang kung ano po yung pwede nyo ibaguhin. And then guys, dito naman po tayo, pumasok na tayo sa loob ng bahay at makita na natin yung kanilang ginagawa mismo sa loob. Ay talagang quality. So, dito po tayo muna sa likod, sa kusina. Ayan, ito, terrace din ito. Nakikita natin, maganda. At uh, kisami nga lang, ay talagang napakaganda na. Ito po, yung part ng kusina. So kaya po mabilis pong gumawa itong contractor na ito. Marami po siyang tao at meron din po silang project sa Ipugaw, sa Pampanga. Ito po sa Pangasinan po itong part na ito at pwede nga po sila any point of Luzon. Kaya kung gusto niyo po magpagawa ng quality na bahay, nandito po ang aporma na ito nasa dulo ng FB or nasa dulo ng video ang kanyang FB. I-message niyo lamang. So ang tanong, magkano nga ba ang kabuuan kontrata dito? Fully furnished, labor and materials. So ito na nga guys, ay po sa details ng contractor or ni foreman na kung saan ito nga po ay si Sir Axel Palma na taga Pangasinan. At any point of Luzon po, pwede po yung grupo nila. So ayon kay Sir, sa ganito pong sukat na 123 square meters, may dalawang kwarto at dalawang toilet and bath, tatlong tre-raise at ganito nga kalaki. So guys, if ever na interesado kayo, ito po ang FV ni Foreman. At ito nga po, i-message nyo lamang siya at siya sasagot or mag-comment kayo dito sa video na ito. At yun nga, ang kanya pong kontrata dito, lahat-lahat labor and materials, fully furnished, ito po ay nagkakahalaga ng 2.7 million pesos.